Hi Kaoragons! Good evening sa inyong lahat. So, kung napanood nyo Kaoragons yung video ko, yung first video ko na i-vlog ko sana yung inahing baboy ko. So, update ko lang kayo Kaoragons about doon sa inahing baboy ko. Suddenly kasi, yung inahing baboy ko ngayon is nagkasakit. Hindi ko makain, tapos pumupupo. So natatakot nga ako baka madisgrasya, buntis pa naman yun. Kasi yung pagod ko, yung gastos ko doon, ay sana gumaling pa yung pang 95 days na nun na yung niya, yung tiyan. Sana gumaling pa yung inahing baboy ko. Kasi grabe doon yung pagod ko, yung sakripisyo ko doon, pagpakain, nag-iigib ako ng tubig, yung gastos, ay nako. Sana gumaling na yun Kaoragons. So ayun Kaoragons, pag Kaoragons, i-update ko kayo kung ano mangyayari sa baboy ko. Sige Kaoragons, hanggang dito na muna kasi naantok na ako. So maraming salamat pala Kaoragons sa inyong pagsuporta sa akin. Sana huwag kayo magsawa sa panonood ng aking mga vlog. Suportahan niyo ko Kaoragons sa pag-vlog kong ito. So maraming salamat sa inyo, at hi nga pala dyan sa lahat ng subscribers ko. So maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga vlog. So thank you so much Kaoragons, and God bless you all. Bye bye.